What's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog, guys, maglalagay tayo ng suka at saka conditioner sa ating buhok. Kasi nakikita ko sa mga review nila kasi napakaganda talaga ng effect tsaka shine yung buhok nila. Kita niyo naman yung buhok ko, guys, oh. Sobrang buhag-hag na siya. Ayan. Nagpapariban kasi ako dati, kaya ito yung itsura ko nung nagpaboycott ako. Kasi expect ko kasi na bumabalik yung pagkakulot ng buhok ko, so hindi na siya bumalik. Kaya dapat talaga, guys, pag-isipan nyo mabuti bago nyo gawin. So nanghinayang talaga ako. So ayan, tanggapin na lang natin yung reality na ganyan yung buhok ko. Ayan. So tayo na lang mag-a-adjust at pabagandahin natin. Tayo kasi mga babae, guys, napaka-alaga natin sa ating mga buhok, lalo na sa mga mga babaeng sobrang arte talaga. Pero hindi naman talaga maarte, guys. Gusto ko lang talagang subukan. Kasi gusto ko lang ipapakita sa inyo dahil mahilig talaga ako sa mga experiment talaga, guys. Kaya, huwag na natin patagalin pa. In 3, 2, 1. So, ayan, guys, unahin ko muna tong conditioner. Lalagay ko dito siya sa container, tsaka mayroon din akong kutsara. Alam nyo kasi, guys, may klase kasi ako mamaya, kaya kailangan ko talagang ayusin yung buhok ko. Alam niyo naman, face to face na. Yan, ubusin lang natin, guys. Tsaka. Kasi, kami kasi mga babae, tinuturing kasi namin tong yung buhok namin. Tawag yun? Kuroy na kasi. Pag maganda yung buhok ng mga babae, maganda din yung side effect, diba? Ayan. Lagay-lagay lang natin, guys. Bango. Bango talaga ng gold. Ayan. Guys, gawin lang natin tong once a week. Ayan. Once a week lang, guys. Tsaka, bagong gising. Ay, hindi naman talaga bagong gising. Bagong akong kumain ngayong umaga. Ano lang ngayon? Anong oras na ba? Mga nasa 8 na, guys. Yan, ito na yung itsura niya ng conditioner. Yan. Dami naman na ata. Sige, okay na to. Tsaka, suka. Tsaka yung suka, guys, lang. Wait. I-measure lang natin para hindi siya Ayan. 2 kutsara lang siguro gagamitin ko. Okay na to. Mix lang natin, guys. Magtatagalog muna ako ngayon. Yan. Mix lang po. Bango niya. Nakaka-addict. Ako lang ba na nababanguhan sa mga sabon, guys? Tsaka yung Ariel. Ang talaga, nakaka-addict yung amoy. Parang gusto kong kainin. Gagi. Ayan. Mix lang natin, guys. So, okay na siguro to. Ayan. Suklayan na muna natin yung buhok natin. Ayan. Tsaka, unahin ko muna yung nasa ibaba, guys.
Unahin ko to. Sana gumana to sa buhok ko. Ayan. Kakamayin ko lang siya guys kasi hindi naman tayo ganun ka-expert. Wala naman tayo masyadong maraming gamit. Ano lang, nag-experiment lang tayo. Ayan. Kakamayin ko lang siya. Uunahin ko dito sa may ano guys, dito sa may ano, ibaba. Kasi mas dry kasi dito eh. Ayan. Sana gumana siya. Nakapahinayang talaga. Hindi na bumabalik yung ano ko, curly hair. Dapat talaga pag-isipan natin ng mabuti. Bago natin gawin ang isang bagay. Kung hindi, habang buhay na talaga hindi na babalik. Ayan. Patay yung buhok nyo. Kaya ako mapilit gusto ko mapakulay. Kaya yan, tuloy, patay na buhok ko. Kita nyo yan. Sana talaga umeffect siya sa akin, guys, no? Ayan. Ayan, massage lang natin sa may roots. Balikan ko lang kayo, guys, kung tapos na. So, ayun guys, ito na ang kanyang finished looks. So, lalagyan natin siya ng plastic sa noo at patatagalin siya ng 30 minutes. Lagay lang natin guys. Lalagyan ko lang siya nito guys para mas sigurado hindi siya matatanggal. So, hi guys! Yan, 30 minutes na pala. It's already 9. So, banlawan na natin guys. Ayan, dito na ako sa sala. Papunta na ako ng CR para banlawan ng aking buhok. So, let's see guys kung may effect ba siya. So, ayun guys, katapos ko lang maligo. Ayan, may tulo-tulo pa siya. So, papatuyuin lang natin siya guys. So, sabi ko naman sa inyo na wala ko masyadong gamit kaya sa electric fan muna tayo magpapatuyo ng buhok. Yan. Yan. So, update ko kayo guys kapag natutuyo na siya. So hi guys, ito na ang kanyang finished look. Ayan.
Okay na siya, hindi siya masyadong buhaghag. Tsaka, napakabago ng hair ko. Ayan. Ayan. Wala na siya masyadong split ends. Ayan, napaka-smooth niya. Ayan. Okay naman siya, guys. Nag-result naman siya sa hair ko. Ayan. See? Umefect siya, guys. Para sa akin, 10 siya over 10. Napakaganda siya, ganyan-ganyanan mo lang. Ang ganda, napaka-smooth, tsaka ang bango. Guys. So, ayan. Ganda-ganda niya, guys. So, dito lang magtatapos. Don't forget to like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more videos below. Bye! Hope you enjoy. Love ya!